Ayan, muli po akong bumabati ng isang mapagpalang pagbati sa inyo, mga minamahal kong kapatid kay Kristo. Good morning sa mga umaga sa kanilang lugar, katulad dito po sa Pilipinas at mga karating bansa. Good afternoon sa iba namang lugar dyan, iba namang hating gabi na o kaya'y gabi. So anumang oras kayong binaratnan ng ating programa, ang mahalaga, kayo po ay nasa pinakamabuting kalagayan sa pamagitan ng pag-aalaga ng ating Panginoong Diyos sa ating mga sitwasyon na kinaharap. At kung wala man tayo sa pinakamabuting kalagayan, tayo po mga kapatid ay nakakaranas, at least nararanasan natin ang kanyang patuloy na pagmamahal at pagmamalasakit. At ngayon po ay atin pong muling lalapitan ng Panginoon sa kanyang banal na trono. Tayo po ay mananalangin upang maging katanggap-tanggap tayo sa harapan ng ating Panginoon. Let us pray. Kabanal-banalan po namin Diyos, muli kami nagpapasalamat na kayo po'y nariyan. Papasalamat po kami sa patuloy niyong pagbibigay ng panahon at pagkakataon. Salamat po sa pagising sa amin ng may kalusugan. At ngayon ay muli kaming magnanais na malapitan kayo sa iyong banal na luklukan. At amin pong hahangarin na tatanggapin niyo ang aming paglilingkod. At upang walang maging hadlang na kami maging karapat-dapat sa iyong harapan, patuloy niyo po kaming tingnan sa katwiran ng aming Panginoon sa Kristo. At naway ang mga matututunan sa pamamagitan ng patuloy na paggabay ng banal na Espiritu ay hindi lang namin naunawaan kundi higit sa lahat. Amin pong panghawakan, higit sa lahat, makita sa aming mga buhay. Salamat po sa pagdinig sa dalangin. Hiling po namin ang lahat, alang-alang sa pangalan na Efeso Kristo na siya namin tagapagligtas. Amen. O ayan, muli po ako nagpapasalamat, mga giliw kong kapatid, sapagkat kayo nariyan. Di na tayo magpapaligoy-ligoy pa. Ang paksa po na ating pag-uusapan sa mga sandaling ito ay may pamagat na real safety. Okay? Real safety. O ang tunay na kasiguruhan. O sabihin na natin, kaligtasan. Tunay na kasiguruhan o kaligtasan. Ah, mga kapatid, ano ba ito? Okay? O mas maganda sigurong ang tanong ay kanino natin matatagpuan ang tunay na kaligtasan o kasiguruhan ng ating buhay. Luke 21:16 and 18. Sabi dito, they will put some of you to death, but not a hair of your head will perish. Ano po? Ayon po yan sa Lucas 21:16 at 18. Ulitin po natin, they will put some of you to death, but not a hair of your head will perish. Okay? Mabuti pong basahin din po natin sa pagkaliwat o pagkasalin sa Filipino, dito po sa salin ng magandang balita, Biblia. Ang sabi po ay ganito, sa talatang 16, ipagkakanulo kayo kahit ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak at mga kaibigan, ipapapatay nila ang ilan sa inyo. Verse 18, ngunit hindi kayo malalagasan kahit isang hibla ng buhok. Yan po ang mga talatang ating pagtutuunan ng pagbubulay-bulay sa mga sandaling ito. Ang sabi po ay ganito, in many places in the world, Christians are put to death for no other reason than being Christians. Oo, mga kapatid, tama. No? May mga lugar talaga sa mundo na ang mga Kristiyano ay pinapatay ng walang ibang dahilan kundi dahil sa sila lang po ay Kristiyano. O di ba, mga kapatid? Marami niyan. Di na tayo magbabanggit kung anong bansa. Pero, sige po, isang lugar ho, na wala naman sigurong magnanais na pumunta doon, North Korea. Yan, North Korea. Tagong-tago po din ang pagiging Kristiyano kasi ang ginodiyos nila doon ay yung kanilang diktador na namumuno, na si Kim. Ano po? So, isa lang yan sa ano po, isa lang yan. Actually, number one na pinakadelikadong lugar sa buong mundo na hindi karapat-dapat tirahan ng mga Kristiyano. Number one, pinakaano yan, pinakadelikadong lugar yan, North Korea para sa mga Kristiyano. Ano po? Hindi na po natin, iba natin sabihin kasaway ang palad, may mga tao talagang napunta o nakatira sa mga lugar na
hindi ganun ka-welcome ang mga Kristiyano, kaya marami po sa ating mga kapwa Kristiyano ang pinapatay dahil lang sa kanilang pagiging Kristiyano. Ha, mga kapatid? At sabi po dito sa atin, this is no surprise, pero wag na daw po tayong, ano, wag na tayong mabigla, wag na tayong mamangha o masorpresa, because Jesus said, it would be so. Oh, bakit po? Kasi sinabi ng ating Pesu Kristo na ganun nga ang mangyayari. Ha? Ganun nga talaga, makakaranas ng mga pag-uusig. Ha? At yun nga, papahintulutan ng Panginoon na yung ilan ay ano po, makaranas ng kamatayan. At ang sabi dito, American Christians, o sabihin na natin, kahit dito sa Pilipinas, at least meron tayong kalayaang sumamba, mamili kung anong grupo, relihiyon, ma world religion man o grupo ng mga Kristiyano, may kalayaan tayong mamili at i-practice ang ating pananampalataya. Okay? Kaya totoo po ito. Kaya hindi natin ano, hindi tayo makarelate dito masyado because sabi ito, we are often threatened at tansahin dito, usually we aren't quite sure how to relate to this. Oh, hindi natin minsan maramdaman yun because we aren't often threatened with death for our beliefs. Tama. Kasi wala pa eh. Hindi pa tayo nakakaranas. Ewan ko lang, dyan sa ibang lugar pala, at least sa mga kapatiran natin, lalong-lalo na ano ho, ang alam ko, sa Middle East, di ko naman, hindi ako ganun ka-sure, pero marami pang nagsasabi ka sa akin na talagang yung iba, maraming lugar na talagang patago. Kahit pa yung open Bible study, yung pag-aaral mo ng Biblia, lalong-lalo na dyan po sa Middle East, ano ho, pasintabi. Ha? Eh, karamihan dyan. Anong lalo? Saudi. Basta mga dominated ng Arab o tinatawag nating mga Muslim, ay alam ko, hindi pa sila ganun kalayang mag-aral ng Biblia. At ang alam ko, may parusa dyan. Ha, mga kapatid? So, sabi po dito sa atin, okay, but it most persecuted religious groups in the world. Oh, eh dito no, ang Kristiyano ang siyang pinakano po, ang Kristiyano ang siyang pinaka palagian at may mataas na bilang na inuusig at pinopersecute na grupo ng mga tao sa buong mundo. Ah, at wala na pong question diyan. Still, sabi dito, there is something comforting in Jesus' word. Sa kabila ng lahat, mga kapatid, sa kabila ng lahat, meron pa rin ano po, meron pa rin kapanatagan. Na dapat tayong ano, na dapat tayong maranasan sapagkat may pangako ang ating Panginoon. Sa mga kapwa nating Kristiyano, again, hindi lang natin pinag-uusapan dito sa Seventh-day Adventist Christian, ha? Pero hindi nga exempted din dito ang mga Seventh-day Adventist Christian. Ha? Kasama rin tayo sa mga pinipersecute, mga kapatid natin sa ibang panig ng daigdig ay pinipersecute, inuusig dahil sa kanilang ano po, dahil sa kanilang pananampalataya. At tell you frankly, nakakaano po, nakakalungkot, no? Napanood niyo ba sa YouTube yung sa Brazil yata yun, no? Sa Brazil yata yun, na yung ating mga kapatid na call for sure, parang dumaan ng ano, dumaan yata yung position. Yun ang pagkakaalala ko. Dumaan yung position. Alam na natin kung sino po position, ano po. Tapos binuli yung mga kapatid natin, pati yung mga libro na nandun sa lamesa. Hindi ako nagkakamali, tamang recollection ko. Basta pinag-atutumba nila mga kapatid, no? At binuli talaga nila. Kanilang saktan yung ating mga kapatid. Ha? Kaya, ulitin ko po, hindi exempted ang Adventist Christian sa mga pang-uusig. At ang masaklap nga nito, minsan yung mga nang-uusig na grupo ng mga tao ay belong pa rin, kabilang pa rin sa umbrella ng mga nagpapakilalang Kristiyano. Ha, mga kapatid? Totoo po yan. At wala na po tayong ano dyan. Wala na tayong pagdidebatehan dyan. Ganun pa man, again, sabi dito, ay dapat manatili pa rin tayong ano po, panatag. Bakit sinabi ng ating Panginoong Kristo, not a hair of your head will perish. Kahit isang ano po, isang bilang ng ating buhok ay ano po, magdurusa dahil dito. Ha? Ano nga bang ibig sabihin nun, mga kapatid?
He just told them that some will die. Sinabi ng ating Pinso Kristo, totoo po, na ilan ay papaintulot niyang mamamatay, yet not a hair of their head will perish. How can this be? Paano mangyayari yun? Oh, mga kapatid, paano mangyayari? Mamamatay, pero sabi nga, ultimong buhok nila, masayin nga po natin uli sa pagkaliwat sa Pilipino, no? Sa talatang 18, okay? Oh, ano ang sabi dito sa atin? Verse 18, 21, verse 18. Ngunit hindi kayo malalagasan kahit isang hibla ng buhok. Anong ibig sabihin ng ating Tayo Kristo na kahit isang hibla ng buhok hindi malalagas o hindi magturusa? Oh, ano pong ibig niyang sabihin? Sabi dito, Jesus doesn't define death as genuine harm. Tama po. Hindi kasi ano po, hindi kasi wala sa isip ng ating Tayo Kristo na yung kamatayan ay matatawag na talagang totoong makapagbibigay ng ano, makapagbibigay ng masasabi nating kasakunaan o kapahamakan. Kapatid, ha, sa mata ng ating Panginoon, ha, ang kamatayan ay hindi niya tinitingnan kasakunaan o kapahamakan para sa mga tunay na mga mananampalataya. Ha? Sabi dito, as frightening as death is to most of us, and a tragic as early death seems to us, we can all expect to die. Tama po. Nakakatakot naman talaga, di ba? Nakakatakot persecution. Kung paano ka natatakot sa kamatayan, sa mga terminal illnesses, ganun din naman po yung pag-uusik. Talagang, aminin na natin, nakakatakot din. Di po ba, mga kapatid? Nakakatakot din. Death is universal experience. Tama. Ang kamatayan ay walang pinipili. At ito ay nararanasan ng lahat ng tao sa buong mundo sa ang panig ka man naroroon. Kaya death is a universal experience. Whether we are being persecuted for our faith or our bodies fail us for some reason. O, tama. Hindi mo maiwasan. Di ka man persecute. Maaring magkasakit ka. Maaring maaksidente ka. Diba? Talagang ang death ay hindi maiwasan. Universal po yan, mga kapatid. Yet Jesus, ganun pa man ang ating Pinso Kristo, assures us that if we stand firm with Him, kung tayo po, ano, binibigyan tayo ng kasiguruhan ng ating Pinso Kristo, kung tayo'y tatayo ng matibay, mananatili, tatayo ng matibay para sa Kanya, na dito, not a hair will perish, kahit isa, yung mga buhok ay hindi mapapahamak o malalagas. So in what sense, mga kapatid? No real harm, sabi dito, will come to us because death in Jesus is not real harm. Tama. So wala talagang, ang kamatayan ay hindi magdudulot sa atin ng tunay na ano po, nakapahamakan. Kasi sa pananaw ng ating Jesus Kristo, hindi talaga ito ano po, hindi talaga ito makakadulot ng tunay na kasakunaan o kapahamakan sa atin. Bakit po? At sabi niya, do not be afraid of those who kill the body and after that can do no more. Yan naman po yung nasa Luke chapter 12 verse 4. Ano ang sinasabi? Oh, Luke chapter 12 verse 4. Ang sabi po ay ganito. 4. Sinasabi ko sa inyo, mga kaibigan, huwag kayong matakot sa mga taong pumapatay ng katawan at wala nang kayang gawin ng higit pa rito. Yan din po ang sinasabi. Yan din po ang sinasabi sa Mateo, just 28, na ano po, na huwag kayong matakot sa pumapatay ng katawan pero walang kapangyarihang makapatay ng ano po, ng kaluluwa. Yun ang sinasabi ng ating Pinso Kristo. Ano po? Kaya sa mata ng ating Pinso Kristo, sa mata ng Diyos, ang kamatayan ay hindi totoong kapahamakan. No? Totoong kapahamakan sa mga tao, o lalong-lalo na sa mga Kristiyano na mananampalataya sa Panginoon. At bakit? Eh, alam na po natin mga kapatid, di ba? Sabi ng ating Jesus Kristo, mamatay man kayo, kung kayo sumasampalataya, kayo'y muli kong bubuhayin. O kaya mga kapatid, talagang hindi, kumbaga, hindi problema sa Diyos ang ating kamatayan. Ang problema lang talaga kung mamatay tayo na malayo sa Panginoon. Ha, mga kapatid, yun ang malaking problema. Yun ang ating katakutan.
Pero yung mamatay na tayo nasa Panginoon, tayo ma-persecute, at kung tayong tulot man ng Panginoon na tayo mamatay dahil sa pag-uusig, wala pa rin tayong dapat ipangamba. Sapagkat ang Diyos na ito ay walang kahirap-hirap na tayo ano po, bubuhaying mag-uli. Ha? Kaya purihin ang Panginoon, mga minamahal kong kapatid kay Kristo. At sa pagpapatuloy, ang sabi dito, where does your security lie? Saan ngayon nakasalig? Saan ngayon ang pundasyon ng iyong kaligtasan o kasiguruhan, mga kapatid? Ha? Nasaan ngayon ang iyong security? Ha? Sabi dito, do you seek security in physical well-being? Ha? Hinahanap mo ba ito sa pamamagitan ng pag-asikaso ng maayos ng iyong kalusugan, ng iyong pagsisikap? At uulitin ko, walang masama kasi ang ano ha, di dyan sa bagay niyan, inaasikaso mo, binabantayan mo ang iyong health, abay maganda po yan sapagkat ang katawan natin ay templo ng Diyos. Wala rin namang masama na kayo nagsisikap sapagkat ayaw din naman ng Diyos na ano, natatamad-tamad ka. Actually, yun nga sinasabi ng Apostol Pablo sa ikalawang Tesalonica 3:10 na ang mga tamad huwag din kumain, kaya wala rin pong masama. Ha? Alagaan ang katawan, magsikap, magpayaman kung kinakailangan. Sige po, go ahead. Ito pa rin ang pangarap. Go ahead, mga kapatid. Ha? Oh. Pero ang sabi dito, that would be insecure indeed according to Jesus. Tama. Hindi pa rin yun alin. Hindi pa rin yun ang tunay na kaligtasan at kasiguran. Bakit? Ang sabi ng ating Jesucristo, yung mga yan nawawala. Oh, pwedeng ang kalawangin. Pwedeng mawala. Ha, mga kapatid, sa totoo lang, marami akong kilala at malamang meron na rin kayong kilala. Okay ang kanilang buhay, pero nagkasakit lang ng isang terminal nasakit. Ibig sabihin yung may mga, ito nga mga cancer na ito, ano po? Nako, ubos, alin po, ubos yung kanilang mga kayamanan. Marami pong ganun. Kaya, hindi po talaga tunay na ano, hindi tunay na kaligtasan at tunay na kasiguruhan ang marami tayong ina-accumulate ng mga bagay-bagay sa mundong ito. Ha? Kung dito tayo sa mga bagay na ito o sa mga bagay ng mundong ito umaasa, tunay na wala talaga tayong tunay na kasiguruhan o kaligtasan. Sabi dito, no real safety is found in standing. The real safety is found in standing firm with Him. Ayun. Saan daw po natatagpuan ang tunay na kaligtasan o yung tunay na kasiguruhan, mga kapatid? Ang tunay na kaligtasan, ang tunay na kasiguruhan ng ating mga buhay ay yung tayo, ano po, yung tayo'y mananatiling nakatayo kasama ng ating Panginoong Hesukristo. Ha, mga kapatid? At ang sabi dito, pagpapatuloy, He is our protector. Tama. Anong sabi ng ating Hesukristo doon po sa Mateo 27? Oh, para kayong ano, para po kayong, para akong inahin na gusto kayong ano, gusto kayong proteksyonan. Pero yung iba ayaw eh. Di ba? Sabi ng Panginoon, para kayong inakay na at ako'y inahin na gusto kong proteksyonan. Pero yung iba ayaw sa proteksyon ng Panginoon. Ang kapatid, ulitin po natin ang ating siguradong kasiguruhan. Yung ating siguradong kaligtasan ay kung tayo ano po, tatayong matibay kasama ng ating ano po, kasama ang ating Panginoon Jesucristo. He is our protector and He is our defender. Tama. Oh. Siya yung magtatanggol sa atin. Oh, di po ba? Alam na alam po natin yan. Hindi lang naman sa mga physical na kapahamakan, kundi higit sa lahat, sa spiritual na ating ano po, kapahamakan at kaligtasan. Bakit? Kung hindi natin kukunin ano po, hindi natin kukunin tagapamagitan sa harap ng Diyos ang ating Jesucristo, abay, wala tayo mga kapatid, di po ba? Wala tayo. Tandaan po natin. Protector natin siya at the same time defender. Sabi ng Jesucristo, siya ang hahatol. Oh, pinagkaloob na sa kanya ang paghatol. Kaya mga kapatid, napakahalaga ha, napakahalaga na siguraduhin natin ang ating Panginoong Jesucristo ang siyang ano po, ang siyang ating tagapagtanggol sa harap ng Diyos. Bakit? Walang ibang pasintabi lang ay yung ating ibang mga
nagpapakilala rin kapwa Kristiyano kung sino-sinong mga santo ang kinukuhang padrino sa harap ng Panginoon. Di po ba, mga kapatid? Kung sino-sinong santo ang mga tinatawagan. Mga kapatid, walang ibang santo na pwedeng umugnay sa atin saan. Walang ibang santo na pwedeng umagnay tayo sa Diyos o sa Ama. Kasi ang sabi ng ating Jesu Kristo, siya lang ang bukod tanging yan. I am the way, the truth, and the light. Siya lang po yan. Siya yung daan, siya ang katotohanan, at siya ang buhay. So siya lang po ang pwedeng maging padrino, kung padrino man ang gusto niyong tawag. Kaya siya po ang ating magiging advocate, na madalas sinasabi rin natin, siya yung ating abogado. Maliban sa kanya, mga kapatid, ay wala nang ibang tatanggapin na magkukonek sa atin sa Diyos. Ha? Siya lang po yun. Kaya tama po na siya'y ating protector at the same time siya'y ating defender. Sa tuwing magkakasala tayo, mga kapatid, di po ba? Ano ang sabi ng banal na kasulatan? 1 John 2:1, mga minamahal kong mga anak o mga munti kong mga anak, sinusulatan ko kayo upang huwag kayong magkasala. Subalit, kung kayo'y magkasala, meron tayong tagapamagitan. Sino po? Si Jesucristo, ha? Ang matuwid. So kaya, mga kapatid, purihin ang Panginoon dahil sa ating pananampalataya sa Kanya, tayo po'y nakakaranas ng Kanyang protection, at the same time, tayo po ay may tagapagtanggol. Hindi lang sa mga physical at literal nating mga kapahamakan na pwedeng maranasan sa mundong ito, kundi higit sa lahat, meron tayong tagapagtanggol sa langit. Ay, praise the Lord, hallelujah, mga minamahal kong kapatid. At ang sabi dito, even when we walk through the valley of the shadow of death, we need not fear any evil. Tama po, diba? Yun ang sabi po sa awit 2:4. Ha? Wala tayong dapat wala tayong dapat katakutan. Lalong-lalo na kung ang Diyos at ang ating Panginoong Kristo ang siyang kinikilala nating pastol. Di po ba? The Shepherd Psalms chapter 23 ng awit, pero inangkin ang ating Panginoong Kristo na siya ang mabuting pastol. Kaya kahit na tayo'y lumalakad sa bali ng kamatayan, hindi tayo dapat hindi tayo dapat matakot sapagkat ang ating Panginoong Kristo ang pastol ng ating buhay. Okay? At ang sabi ito, the good shepherd is with us. Our safety is contingent only on our faith in Him. O ano po? Ang ating tunay na kasiguruhan o kaligtasan ay nakadepende, mga kapatid, nakadepende ito sa kung ano ang relasyon natin sa ating Panginoong Kristo. Ha? Bakit po? Kung ating papansinin, sabi niya sa Luke chapter 12, 8 and 9, ha? Sinin po natin, bakit nakadepende? Ito po, Luke chapter 12, verses 8 and 9. Pakinggan po maigi itong mga talatang ito. Sinasabi ko rin sa inyo, ang sino mang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao, ay kikilalanin din naman ng anak ng tao sa harapan ng mga anghel. Ngunit ang magkaila sa akin sa harap ng mga tao ay ikakaila ko rin naman sa harap ng mga anghel ng Diyos. Again, tandaan mga kapatid, kaya nga contingent, nakasalalay ito, nakadepende ito sa kung ano ang ating ugnayan o relasyon natin sa ating Panginoon. Kung hindi tayo nagtiwala sa Kanya, hindi tayo nanatili sa Kanya, abay, maliwanag ang sinasabi. Ikakahiya din tayo. And since na siya ang ating hukom, siya na rin ang ating judge, siya pa yung ating abogado, tapos umalis tayo sa Kanya, sa tingin mo, ano po ang kahihinatnan mo pagdating ng panahon? Ha? So, tandaan po itong mga napakahalagang pananalitang ito. Ano po? Our safety is contingent only on our faith in Him. Ha? Ang ating kasiguruhan ng ating kaligtasan, lalong-lalo na nga kung ang ating iniisip na kaligtasan talaga, ay hindi lang naman yung mga pwedeng mangyari sa atin dito sa lupang ito, kundi hanggang sa darating na panahon, which is ang atin pong inaasahang walang hanggang pag-iral natin kasama ng Panginoon, yung tinatawag nating buhay na walang hanggan. Kung yun po ang pinakakaligtasang ating pinakaasam-asam, lalong dapat nating lalong dapat nating pag-igihin
lalong dapat nating pagbutihin, alin po, ang ating relasyon o ang ating ugnayan sa Panginoon. Kasi the moment na mawala tayo, mga kapatid, ano na ang sabi? Para lang tayong ano? Para lang tayong aso na nang sumuka, muling kinain ng suka, pasintabi po sa mga kumakain, ano po. At parang inahing baboy na matapos paliguan, babalik sa pusali o dun sa putika na kanyang pinaglulubluba. Ha, mga kapatid? Tansabi ng ating kayong Panginoon sa Kristo, ang mananatili sa akin, bubunga. Pero kung kayo hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Actually, nalintulad diba sa puno at sanga, ha? Na yung sino mang sanga na mapuputol at matatanggal dun sa puno, ay talagang mamatay, mga kapatid. Kaya, patuloy natin panghawakan alin po ang ating matibay na ugnayan sa ating Panginoon. Lagi pong tatandaan ha, bagamat paulit-ulit at pambansang talata na natin, Mateo 24:13, ang magtitiis hanggang sa wakas ang siyang ano po, ang siyang maliligtas. Oh? At isama na rin ang Revelation chapter 2 verse 10 na ang magtatagumpay ha, magtitiis, magtatagumpay ang siyang bibigyan ng korona o putong ng buhay, mga kapatid. Kaya huwag talagang ano po, huwag talagang pababayaan ang ating matibay, masaya, maganda, malusog na ugnayan sa ating Panginoon. Sabi po sa pagtatapos, let God redefine your understanding of security. Ha? Again, let God redefine your understanding of security to be consistent with Jesus' word. Tama. Kung dati-dati ang pananaw mo sa iyong kasiguruhan o kaligtasan ay ang kunin mo lahat ng insurance sa lugar mo para again, mga kapatid, wala akong ano ha, wala akong minamasama dyan, may PhilHealth ka, may SSS ka, kung ikaw po ay private employee, meron kang GSIS, kung ikaw na may government employee, mga kapatid, wala po akong nakikitang masama dyan sa mga insurance na yan. Wala po akong nakita ha? Pero kung meron mang pinaka dapat tayong pangunahin, siguraduhin na insurance, ha mga kapatid, ha, ay walang iba kundi ang ating pagkaunawa patungkol sa tunay na insurance o kaligtasan o kasiguruhan. At naway tanawin natin ito saan? Tanawin natin ito sa paningin ng ating Panginoong Kristo. O di ba mga kapatid? Ha? Mark 8:36, anong sinasabi dyan? Eh ano kung makamtan mo lahat ng mga bagay sa mundo ito? Tama? Ano kung makamtan mo ang lahat ng mga bagay sa mundong ito? At mawawaglit ang iyong kaluluwa? Yun mga kapatid, ang delikado. Ha? Natupad mo lahat ng pangarap mo, lahat ng insurance, binayaran mo ang premium. Magre-retire ka, may enjoy mo yung pinagpaguran mo. Pero yung security mo na pinakamahalaga, anong security yun? Yung security mo sa langit. Yun ang napabayaan mo na ko mga kapatid. Eh, tama, at least nag-enjoy ka sa mundong ito, pero tandaan, sa ating mga Kristiyano, hindi lang naman sa mundong ito ang pangarap nating maranasan ang buhay, di po ba? Kundi mas pinapangarap pa nga natin yung buhay na darating. Ha? Kasi di hamak na magandang pangarapin at naisin yung buhay na yon. Bakit? Dito sa mundong ito, kita naman natin, oo, may enjoyment din tayo nararanasan, pero katumbas ng mga kasiyahan nating nararanasan, ano naman ang iba pang nararanasan natin? Di ba mga kalungkutan, kabiguan, dalamhati, kapahamakan, kamatayan. Oh. So kung dito sa mundong ito ay pinaghahandaan natin ang ating ano po, seguridad, kaligtasan o kasiguruhan, ay dapat mas paghandaan natin anin po ang tunay nating kasiguruhan o kaligtasan, which is ang hinahangad ng Diyos na ating maranasan. Ano po 'yon? Ang makasama siya throughout eternity, mga minamahal kong kapatid kay Kristo. At para mangyari 'yon, mga kapatid, para mangyari yun, siguraduhin mo na tama ang pananaw mo ha, sa tunay na kasiguruhan o security, mga minamahal kong kapatid. Ha? At ano nga po ang tamang dapat nating isipin patungkol sa kasiguruhan o kaligtasan? Walang iba kundi ang pananatili natin na magkaroon tayo ng ano? Malusog na ugnayan sa ating Panginoon. At ang sabi dito sa atin, know that even when you die, not a hair of your head will perish. Ayan. Tandaan mo,
na kung na kay Kristo ka, kung tayo po'y nasa Panginoon, kahit mamatay man tayo, ni isang hibla ng ating buhok ay hindi mapapahamak. O purihin ng Panginoon, mga minamahal kong kapatid kay Kristo. Napakagandang mga pananalita na dapat nating pagbulay-bulayan. Na dapat nating pagtuunan ng malalim na panahon at pagbubulay-bulay o pagmumuni-muni. Napasasaan nga ba ang lahat after ng buhay natin dito sa mundong ito? Ano na ang kasunod? Aba, eh kung walang Diyos, eh gawin mo ng lahat ng pwedeng magpasaya sa iyo. Pero dahil may Diyos, eh i-redefine natin ang ating ano po, ang ating mga pagnanais, mga bagay-bagay na dapat gawin dito sa mundong ito. Because sooner or later, whether we like it or not, whether we accept or reject ang mga bagay-bagay na sinasabi ng Biblia, tandaan po natin, time will come, may tinatawag po talagang paghuhukom o judgment day ang Panginoon. Ha, mga kapatid? At ang malaking katanungan, pagdating sa panahon na yon, saan kaya ang aking patutunguhan? Dalawa lang yan, mga kapatid. Dalawa lang yan. Kay Satanas o sa Diyos. Kamatayan o buhay na walang hanggan. O, mamili ka. Diyos o Satanas. Kamatayan o buhay na walang hanggan. Kung akong papipiliin, of course, gusto kong makapiling ang Diyos pagpawalang hanggan. Gusto kong magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ha, mga kapatid? Mamili kayo. Mamili kayo, mga kapatid. Darating ang panahon, mangyayari at mangyayari yan. Mamili kayo. At harinawa, ang pipiliin natin ay makapiling natin ng Diyos magpawalang hanggan. So, ano dapat gawin? Habang hinihintay natin yung culmination na yan, opo, nandito na, tinatanggap na natin ngayon yung pangako ng Panginoon na gusto niya tayong makasama, magpawalang hanggan. Pero habang hindi pa nangyayari yung culmination o yung nundo ng katuparan ng kanyang pangako, anong dapat natin gawin? Siguraduhin natin, mga kapatid. Siguraduhin natin ang pagkakaroon ng matatag na relasyon o ugnayan sa ating Panginoon. Then and only then, ha? Pag nagkagataon, o pag nagkaganon, ay dun pa lang natin masasabi na may tunay tayong kasiguruhan o may tunay tayong kaligtasan. Ayan, mga minamahal kong kapatid kay Kristo. Purihin ang Panginoon sapagkat tayo po'y muling pinagkalooban niya ng ano po, panahon at pagkakataon na muling pagbulay-bulayan ng kanyang mga banal na salita. At salamat po sa 90 na viewers po natin ngayon, peak viewer po natin, viewers ngayon ay 90. Pasalamat at habang marami pa po kayo ay nakikiusap po uli ako na kung hindi pa po kayo nakaka-follow at like sa ating Facebook page Paglapit kay Kristo, paki-follow naman po at paki-like. At sa mga gusto naman po sa YouTube, paki-subscribe naman po ang ating YouTube at i-hit nyo lang po yung notification bell para po tayo ay laging updated sa ating ginagawang mga program. Ano po? At ang quotation for the day natin ay nagmula kay Andrew Bonar. Sabi niya, if the Father has the kingdom ready for us, He will take care of us on the way. Oy, purihin ang Panginoon. Ano po? Kung ang Ama ay mayroong ano, inihandang kaharian para sa atin, Siya po ang mangangalaga. Siya po ang mag-iingat para sa atin hanggang sa tayo'y makarating doon sa Kanyang kaharian. Inihanda. Ayan po rin ang Panginoon, mga kapatid. At of course, alam ko lahat tayo ay excited na makarating doon sa kaharian nyo, no? Pero habang wala pa, mga kapatid, habang wala pa, siguraduhin na tayo po'y nakakapit, ha? Siguraduhin na tayo nakaugnay sa puno. Siya yung puno. Ang ating Pinsa Kristo ang puno. Tayo ang sanga. Siguraduhin. Na hindi tayo bibitaw, ha? Siguraduhin na tayo po'y laging nakakapit sa Kanya. At pasasaan pa? Kung paintulot man, na bago dumating ang ating Panginoon, katulad ng ating mga nauna ng mga kapatid na namayapa, kung papaintulot man ng Panginoon na tayo makaranas ng kamatayan, ay wala pa rin problema. Bakit? Sabi ng Panginoon,
I am the resurrection and the life. Ako ang pagkabuhay na maguli at ang buhay. So walang problema. Sabi nga na ating Panginoon, maririnig lang ng mga namatay ang aking tinig. Babangon sila saan? Sa libingan. Kaya walang problema. Basta ang ating siguraduhin na kaugnay tayo. Palagi matibay ang ating kaugnayan sa Panginoon. Ha? Oo, ayan mga kapatid. Kahit mahirap ang buhay, enjoy-enjoy lang natin. Enjoyment ha, nakasama ang Panginoon para pagdating ng ating Panginoon. Ayun na, doon na talaga mga kapatid. Doon na, sabi nga, guburahin na sa ating isipan ng Panginoon lahat ng masasamang mga karanasan natin dito sa mundong ito. Oh, ayan, keep safe mga kapatid, keep safe, ha? Keep safe hindi lang sa mga physical na kaligtasan, kundi higit sa lahat, keep safe sa ating mga spiritual na katayuan o ating spiritual na aspeto ng ating buhay. Oh, ngayon, shout out po tayo. Wala na naman akong nakikita, ano po, dyan. Kaya dito, titingin tayo mga kapatid, sandali lang po, ha? At umiinit na sa aking bahagi. Ayan, salamat po ha. Salamat sa pagtsatsaga at paghihintay. So ngayon tingnan po natin kung sino-sino itong magpapakita sa atin. Hoping na makita ko po ang inyong mga comment. Ano po? Lalong-lalo na inyong mga prayer request. Ewan ko nga ba? Yung ating ano ho, nasulpot na hindi. O dito po sa may watch party pa rin naman. Pero ilan lang po ito. Nena Dumasing Asuncion. Good morning siguro to Brother Richard. God bless from Sydney, Australia. Sister, ayan. Okay, may tumawag po, no? May tumawag, so... Okay. Po natin. So, Sister Nena Dumasing Asuncion, Australia. Aba, Australia, unang-unang mati. Batiin na natin ang team Australia natin. Sister Delma Bello Rosario ng Brisbane, Queensland, Australia. At uli si Sister Nena Asuncion ay from Sydney. Speaking of Sydney, nandyan din po si Brother Abe Andales. Nandyan din po yata ang binabati kong Santos family dyan sa Sydney. At ganun din po, binabati ko yung isang Santos pa na individual. Ano po? O, ayan. So, Sister Gretchen Magbanua Abiniel, Ate Marilo Babatid, at Tita Nonata Brown, at Tita Carmen Brown, Nonata Thompson, ayan, napagsama-sama, sina Brother Cedric, okay, sino pa? Si Sir Belen Imperio Carwadin, at meron pa ba? Oh, ayan, of course, hindi mawawala ang ating, ano po, hindi mawawala ang ating Ate Joylene at Kuya Norman Melarpes. Diyan po sa Melbourne, Australia. Oh, ayan po. So, thank you so much sa pangunguna mo ngayon. Sister Nena Dumasing Asuncion. Sister Ning Beltran at ang aking kapatid Dave Thompson. Thank you so much, Tol. Kumusta na rin kay Mel. Ganon din sa aking tatlong pamangkin sa iyo na puro rosas. Lady Rose, Divine Rose at Diana Rose. Ha, mga pamangkin, magpakabait. Masunurin sa Mama at Papa. Okay, Sister Adigo, maraming maraming salamat. At Sister Judy Sampedes, maraming maraming salamat po sa inyo. Tingnan po natin dito sa main program natin. Ano po? Oh,
Meron po dito 108 comments. Sana mabasa ko po ang lahat. Arlene Sarte Moreno, amen, praise God. Perfectly said. Just put our trust on the Lord. Without a doubt. Hold on and be firm. Happy morning. Happy preparation day. God bless us all. God bless you more, kapatid na Arlene Sarte Moreno. At eto na nga, nabanggit na natin kanina, batiin ko lang uli. Good morning din po, sabi ni Sister Belen Imperio Carwa. Okay? So, Leia Gumayagay na nanonood sa Maribeles, Bataan. So, okay. Ito yung lalong-lalo na po yung mga hindi ko pasaulado talaga. No? Pakilagay niyo po yung lugar niyo po. O, kagaya nito ni Sister Leia. Kaya alam ko kung taga saan siya. From Maribeles, Bataan. Bryant Malayo, ito kahit hindi na ibigay ang ano nito, lugar. Alam ko na, taga ano po ito, Bayawan. Kasama si Sister Ludi Igang of Bayawan, Negros Oriental. At ang best friend, Dondon, Reveal Saison Ragay, dyan naman po sa Maitom, sa Negros Oriental pa rin. So sa team Negros Oriental, maraming salamat din po sa inyo. Mercy Bacolod Canlas, maraming salamat sa inyong pag-share ng ating program. Ganon din pala sa Brother Bryant, ano? Sa pag-share mo ng ating program. At si Brother LD, na ito na yung pagkakaalam ko ay Kabangkalan Negros Occidental naman ito. Tama ako, sabi niya, thanks for the encouraging message, Brother Richard. Paki-shoutout po sa family Salinas. Okay? O, pinapa-shoutout po ni Brother LD, ha? Salinas family, Rosmi, at family Arevalo na nakikinig sa iyong program. Have a nice day. God bless. So, God bless you all, mga family-family na ito. Ulitin ko lang. Salinas family, Rosmi family, and Arevalo family. Arevalo family, ang pagbati po galing kay Brother LD. At of course, sa akin na rin po. Binabati ko po kayong lahat dyan. Samuel B. Ligan, good morning, brothers and sisters in Christ. God bless you more, kapatid, na Samuel Ligan. Abraham De Vera, morning din po sa inyo. Tita Grace Takagi, eto Japan. Unahin na natin, oh. Isama ko na muna yung pinakamababang bahagi. Osaka, si Brother Nathaniel Henerao. Dito na tayo sa Nagoya. Ayan nga, ang Tita Grace Takagi. Ingat po, Tita Grace, ha. I love you, keep safe. Ingatan po ang kalusugan. Si Sir Susan Wonder Woman Garulakan, love you din, Wonder Woman, ha. Keep safe, ha. Nami-miss na kita. Busy-busy ka na naman siguro, kaya hindi ka na naman dumudungaw ng live, pero alam ko nanonood ka ng replay. Brother Kenneth at Sister Army Villesa. Zakaria ang mga nakano sa Kikugawa, ang mga Tsujima at mga kapatiran natin Bisaya. Eto sa Tokyo, marami-rami ito, no? Woman or girl power ito. La Sister Annabel Matsumoto, Christina Tinay Masi, M. Perez Yamano, Teresa Tooyama, Sister Marites Armosora. Again, Sister Marites, ha, kapit lang sa Panginoon. Siya magbibigay sa iyo ng kapayapaan at kaaliwan sa iyong nararanasan ngayon. At ang aking magandang kumare, Crisanta De Vera, Tita Emma at Tito Eli Balisteros, nakababayan ko, mga kapwa ko rin Bicolano. Okay? So, at sa lahat ng mga Pilipinong umasikaso talaga sa atin dyan, nandyan tayo sa Japan. Ano po? At ganun din, of course, sa Chiba, nandyan sila Sister Shebellasis Ricanya, Girly Otsoka, Ate Lynette Kasuya, Sister Mamay Puruta, at ang Jimenez Sisters. Ibatingin ko na rin si Sister Marie Rina, Sister Bang Bourbon, at ganun din po ang aking newly found na ate, Malago! Malago, ibig sabihin, magandang ate, Kapampangan eh! Si Ate Joy Joy Kitahara ng Saitama, Japan. Ate Joy Joy, at sa lahat po ng aking nabanggit na mga taga-support at nanonood sa atin from Japan, isang malakasang Ohayo! Gozaimasu! Sa inyong lahat. At si Brother Kim Ducor yata, ano ho, nandiyan pa sa Japan. Brother Kim Ducor, kasama ka na doon sa aking pagbati. Ha? Maraming salamat. Tita Grace, sa pangunguna mo, thank you so much. Nimpa Subong, eto naman, Team Palawan. Maraming salamat sa panunood at sa pag-share. O ayun, nabati ko na. Pero basahin ko lang uli ang kanyang ano po, message. Maririna, blessed morning, Brother Richard, at sa lahat. Panibagong pag-aaral ng salita ng Diyos, praise the Lord. Oh, ha, Sister Maririna, maraming salamat. Lloyd Abigcas, maraming salamat po sa inyo. Patuloy kayong pagpalain ng Panginoon. Eva Lucas Cedinho, asawa ng, hindi ang nagkakaman ng ating tugang na Jeruel Cedinho. Bicolano rin,
At ang sabi niya, from Bicol, kasama family Paskuhin. Ngayon, sa Paskuhin family, maraming maraming salamat po sa inyong pakikisama sa ating devotional program. Angelito Narvay ng Sipak, God bless you more. Okay, Jackie Barangay, good morning din sa iyo kapatid. Ate Nida Manalang ng Natividad, Guagua, Pampanga. Maraming maraming salamat. Vicky Custodio Binologa, morning from Oslob, Cebu. Oy, maayong buntag sa imuha, igsoon ha. Amping kanunay diha sa imong lugar. Rolly Sinke, oy, ano rin to? Pampanga rin. Hindi ako nagkakamali, Ebus. Basta, Guagua. Brother Rolly Sinke, maraming maraming salamat. Elena Daray, good morning. Maraming salamat sa salita ng Diyos. Good morning din po sa iyo at God bless you more. Kapatid na Elena Daray. Debo Ed, maraming salamat sa iyo kapatid. Norberto Nepomuceno Serapin Jr., thank you so much din po sa inyo. Cheryl Enriquez, purihin ang Panginoon. Barman late ako, nakapag-open. May mga aral pa rin akong narinig. Tama po, dapat po tayo ay nakakonect sa ating Panginoon. Amen po. Yun naman talaga dapat pangunahin. Ho? Oh. Annabel Angeles, maraming maraming salamat sa inyo. At eto na, Team America, nagpakita ng isa. Tita Luz Biminda Sabio San Jose. Oh, Tita Luz Biminda, maraming salamat sa iyong panunood. At sa pag-share, so batiin natin, Team USA natin. Sa New Hampshire, sa East Coast, ay nandun ang ating Brother Dexter Mar at ang kanyang butihing may bahay, Sister Net at ang kanilang two angel, si Ezekiel at si Baby Isaiah. Dito naman po, sa West Coast tayo, Brother Bong and Sister Christine Ikban at ang buong pamilya, of course. At speaking of West, nandyan pa rin sa California ang aking Ma'am Shinene at Papa Rick Dichoso. Oh, I love you guys, ha? Lahat kayo, love ko naman talaga. At nandyan din ang Tatay Ben at Nanay Lita Bermejo sa Arkansas. Okay, mawawala ba sa California pa rin ang aking Kuya Bert at Ate Pe na hinihintay ko na sana kung lulubin ng Panginoon, hangad ko na makauwi sila sa June kasi gusto na rin nila akong makita at gustong-gusto ko na rin silang makita. Kaya Kuya Bert, Ate Pe, alam nyo na kung sino kayo, ha? Harinawa nga po'y makauwi kayo sa inyong panahong panukala, pero sa kalooban ng Panginoon. Okay? So, sino pa ang aking ninang nani at ninong Silas Medinilla? Okay? So, sa mga individual, ayan na nga, si Talos Minda Sabi San Jose, Kuya Prox Mindak, Brother Mike Mindak pala at Kuya Prox Hernandez. So, I think wala na akong, nakalimutan sa ating team, US of A. So, lalong-lalo na yung mga mag-aasawa na yan. Nabati na natin. Salamat again, ha? Muli, si Talos Minda Sabi San Jose. Annabel Angeles, maraming salamat po. Jorge Agodo Barase, maraming salamat sa iyo kapatid na Jorge. Lilian Lazaro, ito mga sapang palay ito, sila Brother Jorge at Sir Lilian Lazaro. Badet, muhi kami ng billing ng Poke Thailand. Dati Badet, kumusta na kayo? Keep safe ha, naway patuloy niyong nararanasan at patuloy lang kayong kumapit talaga sa Panginoon. Marilu Bata, maraming maraming salamat sa iyo, si Sir Marilu Bata. At Sir Wilma Villena, maraming salamat po. Sony Mangahas na nanonood sa oy, California, USA. Oh, isa po siya sa atin pong part na siya ng ating Team USA. California din pala siya. Sony or Sunny, Sony Mangahas, Ingrid Mateo, maraming maraming salamat. Ibor Ustala, maraming maraming salamat sa iyo, sister Ibor Ustala. At Sister Miriam Espina Sornet, maraming salamat din po sa inyo. Si Papa Gerald at Mama Mira Castillo ng Villasis, Pangasinan. At sa kanilang dalawang masigasig na early teens ng mga anak, si Grant Maybrick at si Gerald Jr. Ha? Okay, niya po rin ang Panginoon sa napakagandang mensahe, Brother Richard. Praise God. At si Tatay Ben Bermejo, ito nga bumabati sa atin ng magandang umaga. Tatay at Nanay, ito ulit ha, magandang gabi na dyan sa inyo. Si Sister Lucy Dungo de Guzman, maraming maraming salamat din po sa inyo. Mawawala ba si Sister MJ Pablo? Part ng Team Bulacan natin. Praise God, hallelujah, Sister MJ Pablo. Sister LC Billiones, maraming maraming salamat. At Team Singapore natin, Sister Annalie Pitalcorin Manipol, kumusta na kayo? Patuloy kayong pagpalain ng Panginoon. At bahagi ng ating Team Canada, Sister Castle Janet. Sabi niya, purihin ang Panginoon sa magandang pananalita sa umagang ito. Sa buhay na walang hanggan ang makasama sa Jesus Cristo. Amen. Praise God, kapatid. O ito, Sir Cyrus, good morning. Sa gwapong speaker, watching from Baisa Church. Isang
Taon na po kami sa mga Amog sa Umaga online morning devotional tuwing 4:30 a.m. O mga kapatid, sa mas maagang gumising at kung lalo na kung hindi late night ang inyong ano po, ang inyong oras ng 4:30. Kagaya limbawa, malala ko po sa Paris at sa ano yata sa Rome ano, mamaya batiin natin sila. Mukhang paggabi sa kanila o pahating gabi. Kaya tama-tama sa mga ano natin, sa mga viewers natin, lalong-lalo na po dyan sa Italy at ganun din po sa Paris, France, ay puntahan nyo rin po ang online morning devotional ng ating mga kapatiran sa Baysa, sa panguna po ni Sir Cyrus Binida. So, 4:30 a.m. So, nauuna po sila sa atin. Tayo alas 6, tama-tama. 4:30 sila, alas 6. So, kung gusto nyo tuloy-tuloy, sige po. Lalong-lalo na yung mga patulog na, yung mga oras na yan. Devotional, bago kayo makinig. Bago kayo maidip o matulog. Hamog sa umaga. Every 4:30 in the morning dito po sa Pilipinas. Bahala na lang po kayong mag-check dyan sa inyong lugar kung anong oras siya. Salamat Sir Cyrus Binida ha. Cheryl Enriquez, pasama po sa prayer ang aming family. Okay, aking partner, masama po namin masama sa panamba. Aking kuya, lagi pong mainit at sana po laging sa puso niya ang ating Panginoon. Okay. Family. Tapos okay, sumunod si Ronnie, Brother Ronnie Castro. Good morning din po sa inyo, kapatid. Si Lynn Baal, good morning din kapatid. At si Brother Clarn Santillana, alam ko sa Amerika din ito si Brother Clarn. San Diego ba, Brother Clarn? Kung hindi ako nagkakamali, kung tama ang pang ang aking alaala. Sino pa ito? Sino pa? Sister Nanette Porto, maraming maraming salamat. Sister Agnes Santos, Brother Ronnie Shador, at Abilardo Cao, Abilino, Vicky Abilino Roy, Mila Luz Bartolome, maraming maraming salamat po sa inyo. At titingnan na po natin dito sa live, baka may hindi ako nakita. Sino pa ito? Ayan. Brother Buboy Gonzales. Maraming salamat, Brother Buboy Gonzales. Maria Delia Bandera, Banadera Barnedo. Opo, taga ano ito? Taga Bicolana rin ito sis, pero nasa Spain ang alam ko, nasa Spain po siya. So, si Sir Jean Canha, maraming salamat. Ano po, Sir Jean Canha, Princess Asitura na nanonood po sa Ariad, team ano natin, team Middle East natin, sila Sister Zara Pereira Porto sa Oman, Qatar, Sister Mika Shen Navarro sa Kuwait, at ganoon din Sister Judith Palomaria dyan naman po sa Jeddah. At kung meron pa po akong hindi nabanggit, pasensya na po, hindi ko lang talaga maalala. So, sa team Middle East natin, maraming maraming salamat sa panguna mo, Princess Asitura. Maria, okay. Mag-aalas dos ng madaling araw. Okay. So, ayan. So, 1:56 a.m. na sa Jeddah, si Sir Jim Canha. Nako po, madaling araw na pala. Umaga na pala talaga. So, anyway, super appreciated po ang inyong pakikisama. So, ngayon po, tayo po ay mananalangin. Samahan niyo po ako mga kapatid. Kabanal-banalan po namin Diyos. Muli nagpapasalamat sa iyong binigay na panahon at pagkakataon na kami po ay muling nagtaglay ng buhay at lakas. At narito, salamat at tinanggap mo ang aming pagpupuri dahil sa patuloy niyong pagtingin sa katwira ng aming Face of Christ. Salamat po muli sa mga salita ng buhay na aming napakinggan. Muling nagpapatuloy na nagbibigay ito ng lakas at inspirasyon sa bawat isa. At Panginoon, patuloy mong gamiting ilaw at asin ng sanlibutan ang aming kapatiran sa buong mundo sa anong dako sila naroon. At ganoon din po, naway, gamitin kaming mabisang tagaakay ng mga mahalagang kaluluwa sa iyong banal na pahanan. Gamitin din po kaming maging mabisang
pagpapala at daluyan ng pagpapala para sa aming kapwa. Ang mga kapatira na may mga karamdaman, inyo pong pagalingin sa pangangailangan, inyo rin pong sapatan. Nadalain ko rin po itong sitwasyon ng buong mundo na nararanasan dahil po dito sa pandemic. Naway, lalo itong magdulot ng mga tao, hanapin kayo. At kami naman po, dati nang nakakakilala sa inyo, ay patuloy lang na magtiwala sa inyo. Magagawa sa bawat isa. O Panginoon, patuloy lang kaming kumapit. Patuloy lang kaming magpasakop sa iyong pag-iingat at pagliligtas. Narito ang ilan sa mga kapatiran na nagpaabot ng kahilingan. Mr. Emeline Tamayo, ano ay pumasa sa kanyang examination ng OET, Panginoon, kayo pong bahalang magbigay ng katalinuhan sa kapatid na ito. Naway, pumasa siya, kung makamit niya ang kanyang kahilingan at tinahangad, naway, lalo naman siya magnais na kayo kanyang mapaglingkuran. Ray Carte Espinile, sa kagalingan ng kanyang karamdaman kung ano man ito, Panginoon. Sinasama ko rin ang kumpare kong si Jaime Crisologo Sr. at ang buong family, Panginoon. Naway, pagalingin niyo po sa lalong madaling panahon. Ibalik niyo po ang kanilang mga kalusugan. At sa mga susunod na panahon, lalo silang masigasig na magamit mo sa iyong gawain. Sir Cheryl Enriquez and family, patuloy niyo pong ingatan, patnubayan ang kanyang pamilya at ang kanyang kuya na naway, likaan mo po ng bagong puso na siya'y magiging mahinahon, Panginoon. Naway, makilala ka rin po niya ng lubusan at siya'y iyo rin maging lingkod. Nadalayan ko rin po ang Kita Grace Takagi, kanyang kalusugan, parating mong pakaingatan, lalong-lalo na po sa kanyang pag-iisa, layo niyo po siya sa anumang kapahamakan. At yun din po, Sir Frank Savage, patuloy niyong gamitin daluyan ng pagpapala sa kanyang buhay, ang Brother Dexter Marta Mayo, naway na isin niya rin na kayo makilala at mapaglito. Uli, Panginoon, kung may mga kahilingan na hindi ako nabasa, hindi ko nakita kayo, ang higit na nakakaalam, tugunin niyo po ayon sa iyong kalooban. Maraming salamat po pagdinig sa indalangin pagkatinimin po namin ng lahat alang-alang sa pangalan na ito sa Cristo na siya namin pinapagligtas. Amen. O ayan mga minamahal kong kapatid kay Cristo, maraming salamat po rin ang Panginoon. 52 pa rin kayong nandyan, maraming salamat po. At titingnan ko rito, baka may mga humahabol na hindi ko nabasa kanina. O eto, Claricel Quezon dito sa Egypt, 12:55 AM. Oy, grabe, super, lalong-lalo yung mga napupuyat na. Grabe ho mga kapatid, after ito matulog na po kayo ha. Pero grabe po, sobra pong na-appreciate ang inyong pagsasaga, pakikisama. Ha? Wala po akong may babayad, wala po akong may gaganti, kundi ang ipag-pray po kayo sa inyong kalagayan dyan. So Sister Claricel Quezon sa Egypt, alauna na, 12:55 ha. Sige po ha, salamat, super thank you talaga, super appreciated. Sister Richie Budoy, maraming salamat. At of course, mag-asawang Grace and Bernardino Zamora, Leonardo Barela Rivas, Abraham De Vera. Sino pa ito? Oh, so of course, hindi natin pwedeng hindi batiin yung iba pa nating mga viewers na hindi man nanonood ng live ay may replay. Oh, halimbawa yung ating Team Milan at Team Rome, Italy. Sa Rome, sila Brother Royce Prime, Sister Meta Rosa, at Sister Dot Dot. Ay, close sa akin talaga ito, Sister Dot Dot Ortigueza Vianes. Okay po. So, ingat po kayo dyan. Sa Milan naman, sina Sister Cherry Bloom, okay, Prisa Salan Corrales, Sister Belinda Timbol, at Sis Brother Lino Ranoco, at iba pa nating mga kapatiran dyan. Ho, dyan naman sa Milan. Sa Ireland, ang Kuya John Mers. Hey, Kuya John Mers at ate, ingat po kayo ha. Keep safe ang buong family. Sa Taiwan, nandyan ang ating Sister Will Makadaig at Sister Alyori Antonio Cañada. Sa Germany, nandyan naman Sister Burden at Sister Dina Bacharo Villa. At sa Israel, nandyan ang ating Edna, kapatid na Edna Sigal, at isang Bukertob. O ayan, oh, Bukertob. Good morning, Buker is morning. Bukertob sa iyo, Sister Edna Sigal, dyan naman po sa Israel. At mawawala ba ang Team France natin? So ang Team France natin, nandyan sila Sister Jane, Sister Lucy, Sister Jane, Sister Lucy, Sister Arisa,
Sister Sharon at si Nanay Lisa. At of course, nandyan si Brother Boy at Sabio at ganun din si Elder Galang. At lahat ng mga kapatiran natin dyan sa Paris, France. Si Ate Merly muna sa hinga pala ho, dyan din sa Paris, France. Ate Merly, maraming maraming salamat po sa inyo dyan sa Team Paris, France. So I think wala na po akong nakalimutan. Ha? So ayan, at least shout out man lang ang aking maipayback sa inyong pakikiisa, pakikisama sa ating ano po, sa ating programa. So sige po, may titingnan pa ako rito. Baka, ayan, wala na rin na naman ano po. Wala na akong nakita bago na hindi ko pa na-shout out po. Naging tatandaan sa pangalan ng ating nag-iisang Diyos na pinaglilingkuran, isang Diyos na itong persona, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ito pong muli ang inyong kapatid sa Panginoong Jesucristo, Brother Richard Thompson, na patuloy na nagpapanukala na kung luluubin ng Panginoon hanggang sa huling hininga ng aking buhay, ay masaya ko pong gugugulin ang aking paglilingkod sa ating Panginoon sa loob ng kanyang minamahal na iglesyang ito, Seventh-day Adventist Church. Ha? Kaya nga mga kapatid, sana po tayo'y magkaisa ng pagpapanukala na maging sa hirap o ginhawa, maging sa kalusugan o karamdaman, maging sa buhay kung ipapahintulot ng Panginoon na tayo mamatay, basta ang mahalaga, tayo po'y maglilingkod ng patuloy, mananatili, magtatapat, magtitiwala at higit sa lahat, patuloy na magmamahal sa ating Panginoon. O ayan mga kapatid, lagi pong tatandaan na mahal ko kayo, pero mas higit po nating tatandaan na tayo po ay mas higit na minamahal ng ating Panginoon. Oh, ayan, maraming salamat po. At nawa tayo po ay muling nakinabang kung lulubin ng Panginoon. Wala naman po, Sabado at Linggo ay ating ano talaga, no, pahinga. Pero kung wala naman masyadong kumbaga ibala sa katawan, ay ating pong sikapin bukas. Okay, pero kung hindi man, basta mahalaga, maging panatag po tayo, ano po mga kapatid, at dahil Biyernes na po ngayon, conclusion na agad ng ating Sabbath School Lesson mamayang gabi, ha? Ayaw po malungkot, ihiwalay tayo, panandalian, at habang di tayo magkakasama, keep safe mga kapatid, keep safe, okay, patuloy niyong maranasan ang pag-iingat ng ating Panginoon. I love you mga kapatid, God bless!